welcome back again for another videos. So for today's videos guys, ang magluluto po ako ng aking low carb baked sushi. So if ever you want this video, please just keep on watching. And please like and subscribe to my channel. So ang mga ingredients ng aking low carb is cauliflower. So nakapaghanda na ako ng minced na cauliflower. And of course, itong ating sushi nori. Ikakat ko na lang yan later. And salmon. And crab stick. Crab stick is and 2 eggs. Paprika. Butter. And cream cheese. And kewpie. And of course, the cheddar cheese. And don't forget your seasoning, salt, pepper and salt. Let's do this. Natin siya sa microwave. About 5 minutes para i-mince din natin siya. So, pasok muna natin siya. Wait lang natin yung salmon na nilagay natin sa microwave. Then after nyan, i-chop natin siya. I-mince natin. Yung dinurog na salmon. Yan, na-shredded na. So, tanggalin natin. Lagay natin dito sa another bowl. Medyo mainit-init. Yan. So, make sure nyo lang na durog siya talaga. You can use century tuna. Pwede rin ang century tuna. Depende po sa preference nyo. Pwedeng century tuna dito. Ayan. So, lagay ko na muna guys. First time ko rin siyang gawin. Nakita ko rin lang din yung recipe sa YouTube. At tinry ko din siyang gawa ng video. Let's see kung anong kakalabasan. Yan. So, gagawin muna natin yung mixture natin bago natin i-layer. So, once na durog na yung salmon, maglagay din tayo ng crab stick. Pero konti lang ilalagay ko para lang may pangdagdag lasa. So, ikihiwain lang natin siya. So, hindi mo makikita kung paano ko siya hiwain. Wait, 1 minute. Pwede kayong gumamit ng tinidor. Wait, papakita ko sa inyo. Yan, ganyan yung siya hiwain. Ayan. Ang hirap pag walang assistant guys. Walang taga-video. Ayan. So, hiwain nyo siya ng ganyan lahat. Okay, we'll be right back. At nag-video, mayroong kasama dahil ang hirap pala. Yan ang tinatawag na vlog pa more.
Ayun na yung itsura niya, guys. So, sunod na natin yung cream cheese. Then, yung mga seasonings. So, ayan na, guys. Nahalo ko na yung chili flakes, paprika, and salt, and cream cheese. So, i-mix lang natin yan. Then, after natin ma-mix, set aside natin. Gagawin na natin yung ating cauliflower. Yun yung magiging rice natin. Lutuin na natin yung cauli rice natin. Nilagyan ko lang siya ng 2 butter. I think was lang natin siya. After nyo maluto yung cauli rice, nilagyan ko ito ng butter and egg para maging medyo yellow. So, i-prepare nyo na yung baking pan nyo. Then, ilalagay lang natin yan dyan. Tapos, i-flat lang natin. Lagay muna natin lang. So, kuha lang tayo ng pang-flat. Kuha lang tayong pang-flat. Make sure lang na i-flat nyo siya. Actually, masyado madami yung rice natin. Yung cauli rice, I mean. Ayan. So, pag na-flat nyo siya, i-ready nyo na yung mixture nyo, yung ginawa natin kanina. Ayan. Lagyan natin ng cheese, guys. Ito yung mix ng cheddar. Cheddar cheese at saka yung mozarela cheese. Ayan. So, lagyan na natin yung mixture. Ito yung mixture ko. Simutin natin at sayang. I-flat ulit natin para mag-distribute. Sana distribute. Bulol. Ayan. Ayan. So, ready to bake na siya. Mamaya na yung ibang toppings. Ayan. So, lagyan ulit natin ng cheese sa ibabaw. Ayan. So, i-bake natin siya, guys, ng 15 minutes. Dahil may hilig ako sa cheese, lagyan natin. Okay, so guys, lagay na rin natin yung sinap-shop na ano, pang dagdag lang ng design. So, sprinkles natin. And then, lagay na natin si kewpie. Kewpie. Oops. Dahan-dahan dapat nabigla ang ating kamay. Ayan. And ready to bake na siya, guys. Lagyan natin ng spring onion. Ayan. So, mamaya natin siya huhusigahan. So, ito na po yung low carb sushi ko. Try natin later. Pasok na sa oven.
10 to 15 minutes guys. Mahina ba? Wala na hina ba? Hirap mag-control. Pagpahina. Waiting ka na. Ano wala. So guys, nabake ko na po yung aking LC bake sushi. Ito kasi yung trending kaya nag-try din ako. So try natin kung masarap. So meron ako ditong nori or anong tawag dito? Nori. Alam ko nori tawag dito. So try natin. Husgahan natin kung masarap. Hindi ko mapakita eh. Ayan. So try natin. Oh, ang dami ko nalagay. Ang liit ng wrapper ko. So, pwede nyo din siya lagyan ng hot sauce and kewpie. Sobrang ulit ako. Sa tayo, Tommy. Super init pala. Sarap! Sarap, syempre gawa ko. So, yun lang guys. Ilalagay ko na lang sa description box yung ingredients na nagawa ko. So, eto na po siya. Enjoy! So, thank you for watching. Bye!